Ayan, good morning po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Siyempre tayo, bago tayo magsimula, no? Mega shout out po kay Mami Mercy Calonot. Teka lang ayusin muna natin to. Mega shout out po kay Mami Mercy Calonod, kay Ma'am Rosalina, mega shout out, kay Ma'am Analisa, kay Nani Sanchez Vlog, mega shout out, kay Gichang Wo, kaya mega shout out, kay Kagawad Antonihan, mega shout out po. Magandang umaga po sa inyong lahat, mapagpalang araw, at siyempre sa ating lahat ng mga solid na subscriber, mega shout out. Sa lahat ng mga OFW, mega shout out. At kay Nani Sanchez Vlog, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Mapagpalang umaga sa ating lahat. At siyempre, yun nga. At maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Ayan, mega shout out po. Meron na tayong 3 milyon. Ayan, good morning po sa inyong lahat. At sa mga solid na subscriber, mega shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Siyempre, bago tayo magsimula, nice food. Aray! Hi! Bago tayo, Aray! bago tayo magsimula, no? Mega shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Siyempre sa lahat ng mga solid natin subscriber, yung mga silent viewers, mega shout out po. Ayan. Sa ating mga solid na subscriber, mega shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mapagpalang araw. Mapagpalang gabi. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Napakaganda ng tila nito. Malamig sa katawan. Ayan, sa gusto po manalo, mag-comment po kayo dyan. Comment po sa gustong manalo. Ayan. Mayroon na akong 2. Ayan, comment po kayo. At comment kayo anong masasabi nyo sa ay naghatid yata. Oo. Sabihin ko na lang na pumunta ka. Sige. Kayo na lang. Pasabay yung hipak ko eh. Masamit ang asya pag
Makipista kayo ng Batangas? Okay. Ayan. Comment po kayo anong masasabi nyo sa punta ni Senator Amy Marcos sa Dahig. Ayan. Sa Dahig, Netherlands. Siyempre, napakalaking napakalaking sa parte ni dating Pangulong Duterte na lalo na ngayon siya ay nakakulong doon. Napakalaking bagay yun, napakalaking bagay na puntahan siya ng isang senador. Lalong-lalo na kapatid pa mismo ng nagpakulong sa kanya. Kaya siyempre, yung tawag nito, yung pakiramdam ng isang akala niya kinalimutan na ng lahat, pero naandyan ang kapatid mismo ng presidente na nagpapatunay na siya ay isang mabuting leader. Yun lang ang ano niya, at siyempre kung ano man ang inaano niya ni Senadora Amy Marcos, hindi na natin alam sa likod niyan. Kung magkaabangan na lang natin kung anong mga susunod. Pero kung titingnan natin, titingnan natin ang kanyang ginawa, titingnan nyo, naglabas siya ng talagang may mga paglabag. Nilabas niya yon. Ibig sabihin, talagang kung susundan mo yung kanyang mga nilalabas na mga statement, yung kanyang report, papunta doon talaga sa pagtulong sa dating Pangulong Duterte, kung saan sinabi nga rin ng attorney, defense lawyer ni dating Pangulong Duterte na malaking may tutulong nun yung nilabas na ni Senador Amy Marcos. Kaya nga napakalaking bagay yon kay Pangulong Duterte, kung saan pati sa ombudsman pinasa niya yung kanyang pag-imbestiga. Kaya makikita natin na ang galaw ni Senador Amy Marcos ay talagang totoong pagtulong sa dating Pangulong Duterte. Ibig sabihin, tumatanaw siya ng utang na loob. Kaya abangan natin ang mga susunod na hakbang. Siyempre, bilang isang defense, hindi naman ipapakita yan kung anong mga sikretong ginawa nila Amy Marcos at saka ng defense lawyer ni Pangulong Duterte, plano yan, siyempre. Kasi yung mga kalaban hindi mapagkakatiwalaan. Grabe naman, hindi mapagkakatiwalaan. Kumbaga, ang kalaban kasi, hindi naman talaga kung tutusin, ang nakapaligid dyan yung mga aktivista, kasi noon pa yan unang-una dyan, naandyan si Dilima. Naandyan ang isang Dilima na talagang galit na galit kung paano magkagante sa mga Duterte. Hindi niya matanggap na nabuking yung kanyang mga kalukuhan. Hindi niya matanggap na nagkalukuloko ang buhay niya. Nandahil din sa kanyang kalukuhan. Kaya ko naman nasabi yan. Kasi nga, siyempre, nakatulan siya. Sinabi niya nga na na-dismiss lahat. Ang problema, may lumabas na naman sa Court of Appeal na umabuso yung korte ng Muntinlupa. Kaya nabigyan ng
nabigyan ng parol yung si Senator Dilima. Kaya kung masasabi natin, on but right, good morning. Ayan, good morning sa inyong lahat. At sa lahat ng nakatambay dyan, magandang umaga po. Yun nga, kung saan pumapaikot ang pumapaikot sa kaso ng dating Pangulong Duterte, na andyan po si Dilima, na andyan si Trillanes, nagpagamit itong si Romualdez at saka si Marcos, na ano sila. Sabagay, lahat ng mga administrasyon naman, pag nakikipag-alyansa, lalong-lalo na sa iba't ibang partido, kaya yan ang nagiging problema ng iba't ibang partido, nakikipagsanib sa iba't ibang partido. Yan ang nagiging problema. Kasi nga, hindi mo kayang kontrolin. Dahil nga, hindi mo naman talaga tunay na ka-alyado sa partido. Yan ang nagiging problema ng lahat. Katulad nun kay dating Pangulong Aquino, kay dating Pangulong Pinoy. Diba? Kung makikita nyo, lahat ng mga partido, naandun lahat kung sino ang nakaupo. Kaya ang nangyayari, yung galaw doon sa baba, hindi nakukontrol ng presidente kasi magkakaiba sila ng partido eh. Hindi makontrol, hindi mautosan ng partido, hindi mautosan ng presidente, hindi mapakiusapan ng presidente kasi iba yung galaw ng partido eh. Gumagalaw ng mga pailalim. Kahit sabihin pa natin yan, kahit itanggi pa natin yan, yan ang katotohanan. Kasi nga, napakaraming partido. Yan ang problema sa politika natin. Kaya napakarami. Ayaw nila ng dalawang partido kasi ayaw nila ng matino na politika. Ayaw nila ng maganda ang nagagawa sa bayan. Kasi nga, ang iniisip nila, puro lang pansariling interest. Kaya, ayun, ang nangyayari, nagkakawindang-windang. Nang dahil nga, sa napakaraming partido, hindi na maintindihan kung alin ang susundin. Minsan, hindi natin na lalaman, yung presidente pala, napapaikot na. Yan ang malaking ng ating political stability, political situation dito sa ating bayan. Kaya napakahirap ng napakaraming partido. Kasi nga hindi mo makontrol ang galaw. Hindi makontrol ang galaw ng bawat partido kasi bawat partido may mga sangayan sa baba. May mga sangayan sa baba. Malaya yan silang nakakagalaw. Kasi nga kaalyado ng gobyerno hindi nagagalaw. O kaya ang nangyayari, ayan, nagkakawindang-windang. Nawawala yung mga pinangako nila na pagtulong sa bayan. Yan ang nagiging problema sa napakaraming partido. Yan ang maraming problema talaga. Ayan, nalaglag ka tuloy. Kaya nga napakahirap ng bayan na napakaraming partido na nag-aaway-away. Walang tigil yan na away. Kahit sinong nakaupo. Yung mga taga-suporta kasi, lalong-lalo na sa isang bayan, katulad na ginagalawan natin, lahat yan, mayroong kabilaan yan. Lalong-lalo na yung mga malalaking negosyante, kabilaan yan. Kasi ang gusto niyan, kumabig lang yan. Lahat ng, alam niyo yung, ano ko lang sa inyo. Noong 2022 election, mayroong isang tumakbo ng presidente. Tsaka isang vice president na yung isang pinakamayaman dito sa ating sa Pilipinas
tumakbo na nagbigay yung isang pinakamayaman, nagbigay ng 5 unit na sasakyan. No? Tapos, siguro, nainggit yung mga ibang presidente, presidential aspirant, humirit din. Humirit din. Kaya ang nangyari, ginawa niya, 4 yun, di ba? 4, binigyan ng tag-5. Ilang milyong kagad ang nalaga sa kanya. Ang kinaganda naman doon, lahat ng magiging presidente, nagiging kakampi niya. Kasi nga, pasok! Kasi nga, kahit sinong makalusot doon, pwede siyang lumapit. Kasi lahat yun, nagbigay siya, binigyan niya lahat. Binigyan niya lahat. Kaya ang nangyari, yung mga tumakbo ng pagka-presidente, masaya lahat kasi binigyan ng tag-5 piraso eh. Di ba? Ngayon, pagkatapos no, saan mapupunta yon? Di ba? Hindi naman sasauli na yon. Kaya ganun ang nagiging sistema. Pagdating ng nakaupo na, singilan time. Yan, doon naman niningil. Ganon ang nagiging ng mga mga negosyante. Di ba? Oh. Kaya nga iyan ang hirap pagdating na ng araw, pagkatapos na ng eleksyon, doon na mag-uumpisa ang singilan. Kaya nga kahit magkakaibang partido, nakakagalaw pa rin sa baba. Kumbaga, napipenetrate, napapasok yung isang administrasyon kahit magkakalaban. Kasi, yung mga kaibigan sa kaibigan, nagdudugtong-dugtong yan. Pakisuyo. Hanggat sa yung mga kalaban na hindi nalalaman ng presidente, naaapakan na yung nasisira na. Katulad yan. Katulad ngayon sa nangyayari kay PBBM. Sa tingin nyo, kagustuhan niya ni PBBM? Kasi simula't-simula, nagsalita siya na talagang BFF sila ng mga Duterte. Pero bakit bandang huli nasira? Sa tingin nyo ba, kagustuhan niya ni PBBM? Sinong matino na presidente ang gugustoy na magkawatak-watak ang kanyang bayan? Diba? Sinong namumuno? Walang may gusto niyan. Ang problema, yung mga nakapalibot sa kanya, may mga sariling interest. Pinalibutan siya ng mga sakim sa kanilang mga kapangyarihan. Ano ang nangyari? Nagkakawindang-windang. Kasi ang inisip nila gumante at kumita. Diba? Kasi imposible. Ikaw, ilang presidente ang dumaan? Hindi nyo nagawang maipalibing ang magulang nyo nang dahil sa daming umahadlang. Tapos ito pa, tinulungan na lahat, pinalibing na lahat. Diba? Pinalibing na lahat, tapos babalahurain mo pa? Sa tingin nyo? Kaya sa tingin ko, walang ang isang Marcos Jr., pinaikutan siya ng mga mafia. Napaikutan ng mafia si Marcos Jr. Unang-una dyan yung mga makakaliwa.
Ano ba ang layunin ng makakaliwa? Gusto nila makuha nila ang pamahalaan. Gusto nila makuha ang pamahalaan. Anong gagawin nila? Eh hindi nila kaya. Parang ana yan. Uunti-untiin, kukot-kutin yung utak mo hanggat sa makuha na lahat. Maging utusan ka na lang. Eh anong nangyari ngayon? Di ba? Yung makakaliwa, tingnan nyo kung gaano ka ano yan sa mga Duterte. Kasi nga, pinahina na nila eh. Pinahina na nila yung pinahina na nila yung makakaliwa doon sa NTFL Cup. Kaya gano'n na lang ang galit nila sa mga Duterte. Ngayon, nakita nila, nagkaroon sila ng oportunidad para makagante. Anong nangyari ngayon? Sino ang mga nandyan? Nandyan si Jokno, nandyan si Dilima, nandyan si Trillanes. O si Trillanes, ano na yan eh? Kung magpatapo na yan eh. Kung nasaan ang oportunidad yan, nandoon yan eh. Kung nasaan ang oportunidad ni Trillanes, nandoon yan. Kasi nga, para ng ano yan eh, para ng ibon na wala ng madapuan. Oh. Ngayon, nagkaroon sila ng oportunidad. Ayan, pagkakataon nila. Na-penetrate nila ang Marcos administration. Anong ginamit nila? Ginamit nila si Tambaloslos. O nagpagamit naman yung tao. Di ba? Kaya ang reality ng politika sa Pilipinas. Kasi kaibigan-kaibigan yan eh. Ngayon, na-penetrate na nila. Asa na ngayon? Di ba yung mga dilawan? Kakampi na ngayon. Nasaan ngayon yung isa? Naka-appoint na sa Department of Finance. Di ba? Napakarami na. Sa susunod, mayroon pa akong natunugan. Pagdating ng isang taon, ito si Trillanes, magkakaroon pa ng posisyon. Wala na ano na nila, na-penetrate na. Kaya nga, ang Marcos administration ngayon, yung pula at saka dilaw, naghalo na. Kaya nga, ang ano ngayon, pulawan na. Di ba dati pinklawan, ngayon pulawan. Natanggal yung tenga. Dapat ngayon napagbasa. Doon sana sa balde, inano mo sa balde. Nakababad. Ay, hindi mo maano yan dyan. Hindi mo pa rin maalis yan. Ngayon, pinklawan na. Ano yan ngayon? Pulawan. Hindi na pinklawan. Yan lang. Pulawan na ngayon, hindi na pinklawan kasi nagsama na yung pula at saka dilaw. Ngayon. Sa susunod, pero tandaan nyo, ang politika ay politika. Pagdating niya ng 2026, malapit na, June na, ilang buwan na lang. Pagdating niya ng 2026, tingnan nyo, December pa lang, sigurado na yan, magiging kawawa na ito si Pangulong Marcos. Ayan, kawawa na yan. Pati yung dilawan na yan, kalaban niya na yan. Pagdating ng 2026. Kasi nga, may mga ambisyon yan eh. Sinong unang-una dyan? Naandyan si Bam Aquino. Naandyan si Pangilinan. May mga ambisyon yan. Kung matatandaan nyo, di ba tumakbo pa ng Vice President kang kay Leni Robredo? Di ba? Sino ang tinalo niya? Si Trillian. Sino ang mga tinalo ni Inday Sara? Yan, mga tinalo yan eh. Kaya nga, Inday Sara. Pero pag natanggal yan si Inday Sara, sigurado yan. Pagdating ng 2026,
babakbakan yan si President Marcos. Pero kung hindi nila tanggal si Inday Sara, magsasanib pwersa yan. Kasi ang hangad yan, tataas na posisyon. Iyan ang ano niyan. Iyan ang tandaan natin pagdating ng 2026. Pag hindi nila natanggal si VP Inday Sara, tuloy yan sanib pwersa hanggang sa 2028. Magsasanib pwersa yan. Pero pag natanggal yan si VP Inday Sara, babanatan ngayon nila si Marcos. Si Marcos ngayon ang babakbakan. Yung mga may ambisyon dyan na tumakbo ng pagka-presidente sa 2028. Ngayon, napakatahimik pa ng lahat, di ba? Napakatahimik. Yung mga senador natin na mga pwedeng maging aspirant sa pagka-presidente, kita nyo, mga walang boses. Yung iba nga dyan, sige ang ikot. Nagpapasikat sa social media. Di ba? Kasi ginamit nila ang ano eh. Nakita nila kung gaano kalakas ang trend ng social media ngayon. Di ba? Kaya nga yung mga sorbi natin na luma eh. Yung mga SWS, talagang naluma yung mga SWS sorbi natin. Alam niyo kung bakit? Wala na eh. Ang social media, pag nag-survey ngayon, ang isang malaking media influencer, makikita mo na kagad yung trend, ang takbo. Diba? Oh, at least, makikita ng lahat na ang isang survey online, lalong-lalo na sa live, makikita mo, talagang kahit hindi binabayaran yan, makikita mo, pabor talaga kung sino ang kanyang dinadala. Ganon din naman ang mga survey firm. Di ba? Ganon din naman ang mga survey firm. Kasi ang survey firm, ang isang survey firm, nabubuhay yan, yun ang hanap buhay nila, yun ang business eh, is survey. Ngayon, hindi yan magsusurvey kung walang bayad. Di ba? Ang isang social media influencer, halimbawa naka-live, nagpa-survey. Di ba? Online yun. Makikita mo doon, hindi mo mabago. Hindi mo tawag nito, hindi mo ma-edit. Naandyan yan eh, sa comment section eh. Eh yung isang survey, paglamang yung kalaban nung nagbayad, ay hindi yun ilalabas. Babaguhin at babaguhin ang trend nun. Kasi nga, ang isang survey ay isang mind conditioning yan. Kasi kadalasan yung iba, hindi nag-iisip yung ibang tao, hindi ko nilalahatan. Kung makikita nyo kasi sa survey, ang tao, tanungin mo on the spot, sino pong napupusuan nyo sa pagkaganito? Ay, wala pa eh. Ibig sabihin, undecided. Sa makatuwid yun, mag-iisip yun pag nandoon sa presinto. Kaya kadalasan, yung mga butante, pagdating na doon sa loob ng presinto, magsusulat na lang, napakatagal. Kasi nga, nag-iisip pa siya kung sino doon ang ibuboto niya. Yan yung mga tinatawag na undecided. Diba? Yun ang napakahirap. Ngayon, yung mga undecided na yan, pag pinakita yan, nakikita yan sa media, nakikita yan sa lahat ng mainstream media, ay napakalakas nito, mahirap talunin to. Doon na tayo. Ganon ang nagiging mindset ng iba. Yung mga undecided. Doon ang nagiging mindset niyan. Napakalakas to, doon na tayo. Siyempre, doon na tayo sa panalo. Ganon ang kaya nagiging ang isang survey talaga, kahit sabihin man na ang katotohanan niyan, isa iyan sa mind conditioning. Isa yan sa mind conditioning. Ang isang media influencer, pag ganitong naka-live,
ang maano mo lang yan, yung talagang solid sa'yo eh. Ngayon, pag nilatag niyan, kung ano ang mga plataforma, may na mga nagbabago ang isip yan. O, kasi katulad yan, ito, mayroon tayong 7 nanonood, pero walang nagko-comment, nandyan lang nakikinig. Di ba? Nandyan lang kayo, nakikinig. Maaaring magbago kayo pag nilatagan kayo ng isang plataforma. Nilatagan kayo ng isang plataforma na napakaganda. Yung pala, plataforma lang. Di ba? Wala naman sa loob niya talaga yung magtrabaho kasi ang gusto niya lang kung paano magpasikat, kung paano makapasok sa gobyerno para kumita. Di ba? Kaya nga nagiging ang isang survey firm, aminin man natin sa hindi, nagiging parte yan ng mind conditioning ng tao. Pero ngayon, wala na, niluluma na sila ng social media. Alam niyo kung bakit? On the spot, naka-live, magsusurvey. Magsusurvey ngayon, kinahaponan, i-upload. Malalaman na kaagad kung sino ang yamado. Kaya nga nauunahan eh. Ang survey firm, 5 to 6 days bago malaman. Bakit? Kasi nga, magsusurvey ngayon, yung empleyado nila. Magsusurvey, 3 araw, magsusurvey. Kasi nakalagay doon kung ilang araw eh. Di ba? Nakalagay doon kung ilang araw sila nag-survey sa loob ng 3 araw sa 1,500 katao. Gaano ka yung 1,500 katao? Makuha ba 'yon? Kung halimbawa 7 o 8 nagsusurvey? Di ba? Kasi sa maghapon, mag-ikot ka ng mag-ikot, napakahirap mag-survey ha. Sabi ko sa inyo, napakahirap mag-survey. Tatanungin mo, punta ka dito sa lugar namin. May dala-dala kang papel. Mag-survey ka. Tatanungin ka niya. Para saan po yan? Ano po ang meron? Yung kagad ang tanong ng tao. Pag hindi mo maipaliwanag yon, tatalikuran ka niyan. Kaya napakahirap mag-survey. Kaya ganon katagal ang mga survey firm. Di ba? Kaya napag-iiwanan sila eh. Napag-iiwanan sila ng social media. Kasi ang social media, walang tauhan yan. Walang tauhan. Pag ikot niyan ngayon mag-survey, ay may pang-upload na ako eh. Ito, maganda ito pang-upload. Hapon, upload. Ilang minuto lang, pag na-upload yan, malalaman na kaagad. Lalong-lalo na yung maraming followers. Kaya nga maraming nagagalit talaga, lalong-lalo ng mainstream media. Maraming nagagalit sa social media. Kaya anong gagawin ngayon? Sa halip na magalit, ang ginawa ng mga mainstream media, tinagtad na rin nila ng social media yung kanilang platform. Sinabay na rin para makasabay sa trend ngayon. Ganon kabilis ang panahon. Kaya yung mga survey firm, wala na talaga. Pag hindi sila sumabay, mababankrupt yan sa social media. Mababankrupt. Kasi ang survey firm po, yan po ay isang business. Napakaraming survey firm. Pero po, business yan. Hindi yan magtatrabaho ng libre kasi po maraming empleyado yan. Mag-iikot yan kung saan. Isipin mo nandito sa Metro Manila. Magsusurvey doon sa Mindanao. Ay yung gastos. Tatagal ba yung survey firm yan? Hindi mo po pwedeng pasakayan mo ng bus yan papunta ng Mindanao. Pag bus galing Metro Manila papuntang Mindanao, 3 days. O di 1 buwan mo yan bago makuha yung report. Or 2 weeks.
Kasi napakahirap mag-survey. Napakahirap. Ang isang survey, pag umikot kayo sa isang komunidad, lalong-lalo na sa medyo depressed area, napakahirap yan. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Ang tao sanay na sa pira. Pag ikaw umikot sa isang depressed area, may dala-dala kang papel. Huhulaan ka agad. Ano yan? Ayuda? Di ba? Lalong-lalo na sa ginawa ng administrasyon na ito. Pag sinabi mong hindi, survey lang, tatalikuran ka niyan. Di ba? Binulag nila ang tao sa ayuda. Kaya anong nangyari? Pag ikaw, pumunta ka sa isang depressed area, sabihin mong mag-survey ka, sa isang oras, pag nakasampu ka, swerte mo. Yung isang ano nga lang, anong tawag nito? Yung PSA. Diba, nagsusurvey yan, yung tawag nito, yung family, sa bahay-bahay, tapos lalagyan ng sticker, diba? Dito sa isang namin, sa homeowners namin. Inaabutan ng ilang buwan bago matapos. Kasi nga, hirap na hirap silang makakuha ng impormasyon sa isang bahay. Kahit nandyan yung tao, hindi magbigay ng impormasyon. Alam niyo kung bakit? Pag ang tao may daladalang listahan, hindi yan naniniwala. Kasi ang iniisip nila, gagamitin lang yung pangalan nila para makakuha ng ayuda. Diba? Nakita nyo na ang epekto? Kasi nga, nabulag na yung tao sa panandali ang pira. Nabulag na. Sa panandali ang kaligayahan. Panandali ang pira. Di ba? Kaya nga, pag umikot kayo at sasabihin nyo na survey, baka sa isang oras, swerte nyo pag naka-anim kayo. Ay, naku. Sa isang oras, ha? Ngayon, sa isang survey firm, kadalasan 1,500 yan, ha? 1,500. Ilan katao ang lalabas niyan? Kung sa isang araw, maka-100 yung isang tao. Ay nga. Di ba? Eh kung makasampu ka lang, kung makasandaan sa isang tao, kailangan 15 katao. Sa isang araw. Swerte mo pag naka-100 ka. Di ba? Ganon kahirap mag-survey. Kaya nga, pinatay sila ang mga survey firm ng mga social media influencer. Kasi nga, yung iba niyan, mag-live. Iikot yan. Dalawa lang silang magkasama. Itong nalalapit na halalan, sino ba ang gusto niyong iboto? Diba? Itong mga nakaraan nga, 2 team lang eh. 2 team lang. Itong mga nakaraan. Pero, malalaman mo kaagad. Minsan, 1 oras lang yung content eh. Mag-survey. Yung content niya mag-survey. 1 oras lang yun. 1 oras lang mag-ikot. Kung halimbawa 300 ang na-upload niya. Kung halimbawa 300 ang na-upload niya. I-upload niya na yun. Makikita mo na kung sino ang friend. Maya-maya. Kung nagtatlong upload. Kung nagtatlong upload sa isang araw, 300, 900 kagad. Kaya naunahan na.
naunahan na yung mga ano siyempre yung mga tauhan ng sorbet term. Iyan po ay arawan. Oh. Pero pag sinabihan niyo yan, sige. Pakyawan kayo. Pag naka-500 kayo sa isang araw, sa loob ng 2 oras, mayroon na kayong 1.5. Alam niyo kung bakit? Minsan pa nga, dinadaya pa nila yan. Mayroon akong isang kaibigan, nandyan sa isang sorbet firm, di ko nasasabihin ko. Anong sorbet firm? Minsan doon lang yan doon lang yan malapit sa trabaho ko, doon sa may puno ng talisay. Dodoktorin lang yan. Tapos doon na yan magtambay. Nood-nood sa YouTube. Pag mga alas 3, uwi na. Nakasorbet na siya. Kaya nga napaka hirap yung pag-survey. Ngayon sasabihin ng mga survey firm na hindi mind conditioning yan. Mind conditioning po yun. Kahit anong pagtanggi nyo, mind conditioning yan. Kasi maraming tao na talagang nagiging undecided pagdating sa survey. Kasi nga, yung iba, mag-iisip yan pag nandoon na sa presinto. Pag nandoon na yan, kaya nga minsan matagal. Minsan matagal yan doon sa loob ng presinto kasi namimili pa siya kung sinong iboboto niya. Kaya yung mga survey na yan, wala na. Yan, pasurvey palagi ng administrasyon. Pasurvey nung isang araw. Kailangan humarap na ang Vice President. Kailangan harapin niya. Diba? Sinong may nun? Vice President pang nagpasurvey? Kasi nga, yung iba, gagamitin lang yung tao para pupukpukin yung gusto nilang pukpukin. Gagamitin lang yung tao. Talagang yan nakasanayan na ng mga politiko yun. Nakasanayan na. Gamitin ang tao. Kaya yung tao, kawawa. Diba? Sipin nyo na lang. Sino ba presidente na nagpanukala na maging isang minimum wage lang? Metro Manila hanggang probinsya. Wala. Yun ba ay para sa tao? Pinoprotektahan nila dyan ang mga negosyante. Mga negosyante ang pinoprotektahan nila dyan, hindi ang taong bayan. Alam niyo kung bakit? Kung may pagpahalaga sila sa taong bayan, pare-parehas ang presyo. Pare-parehas ang presyo ng bilihin. Pero bakit iniiba-iba nilang minimum wage? Para saan yun? Sige. Kung para sa taong bayan ang pinoprotektahan ng mga politiko natin. Waray. Pinoprotektahan nilang mga negosyante. Diba? Kasi kung para sa tao yan, ano bang bilihin ng probinsya at saka bilihin ng Metro Manila? Parehas lang naman. Ang tangi lang pagkakaiba, sa probinsya, pwede kang magtanim-tanim. Medyo marami pang lupain. Dito sa Metro Manila, pag wala kang paso, di ka makapagtanim. Lalo na yung mga nakatira sa squatter, sa depressed area. Diba? Kaya nga nagsisiksikan ng tao dito sa Metro Manila. Nagsisiksikan dito. Kasi malaki ang tao dito eh. Isipin nyo na lang.
Ang Cainta at saka Pasig, magkadikit yan. Cainta at saka Pasig. Ang boundary lang ay kalsada. Pag tumawid ka ng Pasig, minimum wage na. Pag Pasig papunta ka ng Cainta, provincial rate. Diba? Metro Manila, NCR rate ka. Pag dito ka sa, pag tumawid ka ng stoplight, Pasig ka na. O, NCR rate ka na. Diba? Magkano ang NCR? Oo. Balik ng May. Magkano ang NCR? 645 ba? Ang NCR? Pag tumawid ka ng kalsada, Cainta, 520. Magkano ang diferensya? Diba? 130 ang diferensya. Kaya yung mga yung ano dito sa Cainta, hirap maghanap ng empleyado na provincial rate ang sahod. Itong boundary. Hirap maghanap ng mga empleyado na ang ibibigay provincial rate. Iiwanan ka, walang nagtatagal. Kasi nga, magkadikit lang. Pagtawid mo ng kalsada, minimum wage na eh. 6.45 na. Pag tumawid ka naman doon, 5.20. Di ba? Diferensya 130. Ilang kilong bigas yung nawawala sa kanila araw-araw. Kaya ang isang hirap humanap dito sa katabi ng provincial at saka Metro Manila. Hirap humanap ng empleyado. Sa totoo lang. Kasi po, may isang business diyan yung boss ko. Talagang kulang sa tao. Walang tumatagal. Kumbaga, halimbawa nag-a-apply pa lang sila doon sa kabila, tiyaga lang muna sila. Parang ginagawa lang ginagawa lang na sideline. O, pag nakapasok na, lipat na doon. Kaya nga napakahirap ng ating ating pamahalaan. Puro lang pangako ang ating mga namumuno. Ay katulad nito ng ating presidente ngayon. Napakahina. Wala, pinaikot ng mga nasa baba niya. Wala nang nagawa. Hindi ko inano yan ha. Kapatid mismo ang nagsasabi. Kapatid na mismo ang nagsasabi. Ginawa ng Chubibo yung kanyang kapatid. Napaikutan na ng mafia. Saan ngayon? Nagdudusa yung matanda doon sa ibang bansa. Nang dahil sa kanyang kahinaan. Di ba? At kahinaan ng presidente at pansariling interes ng mga nakapaligid sa kanya. Inahamon nga sila, kasuhan dito eh. Huwag lang doon sa ibang bansa kasi ibang na yun eh. Diba? Wala sigurong pagtalunan kung dito kasuhan yon. Wala sigurong pagtalunan, wala dapat pagtalunan eh. Kung dito ang problema talagang wala eh. Dahil nga sabi ng kapatid napakahina ng kanyang kapatid dahil napaikutan na ng mga mafia. Wala na, paano pa makabawi yan? Tapos ang problema, hihingi pa ng reconciliation, walang kondisyon. Anong klaseng reconciliation yun? Di ba? Pag humingi ka ng reconciliation, ano ba ang pwede mong gawin?
Oh, di ba? Magsasakripisyo ka talaga dyan eh. Pag ikaw ay magbigay ng isang reconciliation, lalong-lalo na sa iyong kalaban, automatic yan. Mayroon kang gagawin, mayroon kang pagsasakripisyo dyan. Anong sakripisyo yan? Ngayon, titingnan mo ngayon, ano ba ang pwedeng maging sakripisyo? Oh, para makuha ko ang reconciliation na gusto kong mangyari. Pasok. Di ba? Eh, ang problema, sinabi niya ngayon, kinabukasan, iba na naman. Oh, eh ano ang naging Ano ang naging problema? May problema ang kanyang pamamalakad. Di ba? Hindi maintindihan kung ano man ang kanyang tinatahak na daan. Di ba? Eh wala, hindi natin maintindihan. Kita nyo, saan ka makakuha? Kung may magpapahalaga sila sa pera ng taong bayan. Ilan ang congressman ng congress natin? 200 plus? 200 plus ang congressman? Pero anong ginawa? Kumuha pa ng spokesperson, hindi congressman. Ano yun, libre? Di ba? Libre ba yun? Ngayon lang ako nakakita na congress na mayroong spokesperson na hindi congressman. O congresswoman. Grabe. Grabe, napakayaman talaga ng Pilipino. Napakayaman ng Pilipinas. Isipin mo yan. Kung paano waldasin. Napakarami. Sus Maria. Grabe. Kaya ang Pilipino kawawa. Binauna sa utang ang Pilipino. Ang gagaling pa ng mga nakaupo. Di ba? Kaya mahirap talaga mahirap talaga ang politiko na hindi alam ang nangyayari sa baba. Ang nangyayari, pinaikot ka ng pinaikot ng yung mga kalaban. Diba? Ay, mega shout out sa inyong lahat, sa lahat ng padaan-daan dyan, sa lahat ng pasilip-silip. Maraming salamat sa inyong lahat. At mega shout out din kay Buster TV. Mga solid na itong mga ating mga kaibigan. Mga sanay sa bakbakan. Ako hindi ako sanay sanay ako sa politika, pero hindi ako sanay sa bakbakan sa politika. Sa kasi kami, pang ilalim kami. Hindi kami sa ground kami, hindi kami pang bakbakan. Pero pwede naman siguro, pero ayaw kong magsalita ng wala akong dokumento, lalo na yung pagbibintang. Napakahirap yun. Ayaw kong magsalita ng wala akong panghawakan. Mahirap ang mapasubo. Kasi ang kalalabasan niyan ako, cyber libel. Pumunta si punta ka na lang daw doon. Sa kanya. Hindi mo tutuloy? Hindi. Huwag ka na daw kumuha ng kasama. Kasi yung hipag niya yata. Sige. Kung bayaw niya. Huwag ka na sumama doon pa kay dito ka na lang sa akin. Di ba? Mahirap ang politika. Lalong-lalo na pag pumasok ka na hindi mo alam ang galawan sa politika. Napaka dumi ng politika natin. Alam niyo kung bakit? Sa sobrang dumi ng politika, nagagamit yung pira.
nilulugmok sa kasalanan ang taong bayan. Alam niyo kung bakit? Natuturuan ng mga politiko magsinungaling ang taong bayan. Alam niyo kung bakit? Bibigyan ng pera. Parang ang ano niya galing sa kanya. O anong nangyari? Nagiging sakim yung ano. Nawawala yung choice. Diba? Nawawala yung choice na ano. Nawawala yung choice ng taong bayan na makapamili ng tapat. Kasi nga, nasusuhulan eh. Yung makasalanan, yung walang kasalanan, binibigyan ng pagkakasala. Kasi nga, sinusuhulan mo eh. Pag tinanggap mo, utang na loob yun. Binigay ng pagkakasala, tinanggap ng magkakasala. Di ba? Di ba ang hirap? Kasi tinanggap mo yung galing sa makasalanan. Kahit nasabihin na hindi mo alam, yun ay bunga ng pagkakasala. Di ba? Bunga ng pagkakasala yun eh. Sabihin man natin na kinupit. Eh, masama yun eh. Hindi mo naman alam na masama. Magkakasala ka rin kasi tinanggap mo. Nawawala na yung choice mo. Nawawala na yung choice para makapamili ka kung sino ang gusto mo. Kasi nga, nagkaroon ka na ng utang na loob. Nabayaran ka na eh. Nabigyan ka na. Oh. Na hindi mo alam, nagaling din yan sa'yo. Pinaikot ka lang. Diba? Maraming nangyari yan nung eleksyon, itong nagdaang eleksyon. Napakarami yan. Araw-araw, binusog. Binusog ng pera. Binusog. Alam niyo nung nagsasalita sa entablado? Nung nagsalita sa entablado? Oh, alam niyo. Hindi lumabas yung nabigyan ko dyan sa may dulo. Oh. Diba? Hinanapan ka ngayon kasi tumanggap ka eh. Kung hindi ka tumanggap, paano ka hanapan? Di ba? Kahit hindi mo alam na iyon ay bunga ng pagkakasala, yung tinanggap mo, o hindi mo alam, nagkasala ka na. Kasi nga, hindi mo tinupad kung anong gusto niya. Kasi ang gusto niya, pagbigay niya sa'yo, doon ka sa kanya. Hindi mo tinupad, nagkasala ka, doble ngayon yung kasalanan mo. Di ba? Ganon ang nagiging sistema. Kaya napakaganda nitong pagpunta ng ni Senador Amy Marcos doon sa dahig. Alam niyo kung bakit? Hindi man natin alam, nagkita na sila ng defense lawyer ni PRRD. Hindi natin alam kung anong napag-usapan nila. Hindi natin alam kung anong may tutulong niya. Pero sigurado ako, malaki ang may tutulong. Hindi natin alam kung uupo siya sa witness stand. Di ba? Kasi siya ang nag-imbestiga eh. Pag siya ang umupo sa witness stand, kaya ba? Kaya ba ng konsensya niya? Pero ang masasabi natin, malaki ang may tutulong. Hindi man siya umupo sa witness stand, ibigay niya lang kung anong inimbestigahan niya.
kung anong kinalabasan sa investigasyon niya. Napakalaking bagay yan para sa dating Pangulong Duterte. Mas lalong napakalaking bagay pag ni-request ng Senador Amy Marcos. Kasi isa siyang senador ng Pilipinas. May power yan doon. Pangalawa, kapatid ng presidente. Di ba? Tagal yung sa malayo eh. Oh. Sayang. Sino kayang mga mananalo nito? Oh, napakaganda nitong ano na ito. Napakaganda ng t-shirt na ito. Hanapin ko yung mayroon ako dito ano eh. Mayroon ako dito marami ito. Oh. Mayroon nang nanalo dalawa ha. May nanalo ng dalawa. Alas 10 kami nun eh. Isang Atangga, May nanalo ng dalawa. mamayang gabi, Ang ano ko na lang gagawin. dahil kaya mag-comment kayo pag magla-live ako. Tapos pista sa Para Lunes. Pista sa Lunes. Bukas may gagawin kami maghapon. Pipintura daw. mag-comment kayo pag nagla-live ako. Ayan oh. Pagkaganda nito. Pagkaganda ng t-shirt nito. Saglit lang ha. Isuot ko. Oh, diba? Ganda nito oh. Oh. Diba? Comment kayo. Mayroon tayo 7 ngayon. O, sige. Bago tayo magtapos. Sino ang may gusto? Mayroon pa akong 8. Comment kayo dyan. Mayroon na akong may nanalo na 3. May nanalo na 3. Mayroon pa. Comment kayo. Comment kayo dyan habang bago tayo magtapos. Ayan, magpasalamat muna tayo. Ayan, sa may gusto, oh. Ayan, libre ito. Wala kayong bayaran kahit piso. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Napakaganda, oh. Oh, di ba? Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Ayan, comment kayo dyan bago tayo magtapos. Ayan, bigyan ko kayo ng 5 minutes. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumaan. Maraming salamat sa sumusuporta ng aking YouTube channel. Mamaya may upload ako. Ay, may upload ako. Ganda nung kahapon kasi nagkaroon kami ng activity. Ayan, may in-upload ako. Si Coach sa anong pangalan nito? Ba yun? Si Coach Eray. Ayan. Isa siyang nakabase siya sa Pasig. Consultant siya ni Mayor Vico Soto. Pagdating siya punta nyo ang kanyang Facebook page.
Ay, sa gusto pala mag-ano, no? Sa gustong mag-avail, personalized t-shirt, available sa kanila ang puti. No? Puntahan nyo yung ano, puntahan nyo yung tawag nito, yung aming livelihood, sa amin po yon na tinayo po yon para makatulong dito sa barangay namin, ano. Puntahan nyo yung BMLLC, Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center. Ayan, BMLLC. Ayan po ang page namin. FB page. Puntahan nyo po yon. Pag gusto nyo made to order, halimbawa may mga reunion kayo, napakamura po. Napakamura ng ano. Napakamura. Makaka-discount kayo. Alam nyo, last December, kasi natayo namin to mga isang buwan pa lang higit yung BMLLC naging active. Nung last December, alam nyo, tuwing December, kung anong magiging trend na damit, nagpapaprint kami. Last December, bumili kami ng damit, nagpa-print ako. Ganon din, head press din. O, di ba? Ang ganda, oh. Head press din, napakaganda. Diba? Napakaganda. Oh. Ganon din, nagpagawa kami. Nagpagawa ako ng yung pa-print lang. Magkano yung pa-print? Magkano yung pa-print natin? 125. Nagpa-print kami, print lang yun, 125 bukod doon sa t-shirt. Yung t-shirt, magkano yung t-shirt? 100 plus. Di 110 yata yung bili namin isa. Di 200 plus. Oh, di ba 125? 200 plus. Pag dito kayo sa amin magpagawa, pag dito ka sa amin magpagawa, mid to order ito 190. Ngayon, pag sinabi nyo, nirekomenda ako ni Boss DTV. Ayan. Mag-PPM yan sa akin, magtatanong, pag inukuyan ko, goods yun. Makakatipid kayo, makaka-discount pa kayo dyan, ha? Pag sinabi nyo galing sa akin. Makaka-discount kayo dyan. Ayan. Ayan, kaya sa may gusto, ayan o. Ayan. Comment kayo dyan. Sige, comment kayo dyan. Para isabay-sabay ko paghulog para isahan na lang. Pagpadala, wala kayong gagastusin niya kahit piso. Ayan. Sa ating para lang yan sa ating mga solid na subscriber. Kasi nag-12K na tayo. Ayan. Ayan, balik ko sa inyo. Bilang suporta. Ito. Dami nito, oh. Diba? Maganda yan, oh. Napakaganda ng tila. Malamig sa katawan. Promise. Ayan. Wala pa? Nagpasa tayo. Ayan. Maraming salamat po. Lalong-lalo na kay Mami Mercy Calonod. Ayan. Maraming salamat sa lahat. Napakarami mong napasaya. Kahit marami kaming pasaway. Kasala ko sa iyo. Maraming salamat po sa tiwala na binigay mo. Kahit hindi mo tayo magkano-ano, ayan, naging mami kita, naging pasaway ako, nagkasala ako sa iyo. Patawad po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Ayan, magpapaalam na tayo. Panoorin niyo po yung in-upload ko kanina. Ayan, kay Coach Iray. Napakaganda po. Ng kanyang Yun po ay ano yan? Community building capacity. Yan. Yun po ay kakayanan para maraming makakaalam, lalong-lalo na pagdating sa kabataan.
Napakarami po. Ang ganda po ng aming usapan. Isang beses, magkaroon kami ng mas malawakang community community building program. Community building program pala, no? Ayan, hindi capacity. Community building program. Mas maraming may educate na kabataan, lalong-lalo na pagdating sa sexual abuse, pagdating sa harassment, pagdating doon sa anti-bastos law. Ayan. Mas marami pong yung tinatawag na GAD sa mga barangay. Kaya maraming salamat po. Alam ko po na bihira kong maano itong YouTube channel ko, pero sa kabila nun talagang sa kabila nun nandun po ang pagsusumikap ng aming team na makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kabataan, no? Nandoon po yung BMLLC, Barangay Livelihood, stable na po yan, nakatayo na, kung saan nagpapasalamat din kami kay Mayora Tiffany Gatchalian na nagbigay siya ng 100k tulong doon sa BMLLC. Kaya stable na po yon, tumatakbo na yung, may mga production na, may mga customer na, pero gusto pa namin dagdagan ang customer. Kaya sa tulong nyo, ayan, suportahan nyo po ang BMLLC, Barangay Mapurang Lupa Livelihood Center. Napakarami po yan. Mayroon na po kaming 55 members na nakikinabang po niyan. Yon. Mas maraming matutulungan yan pag lalo pang lumago. Ngayon po, may binabaang city sa amin na pag-aaralan namin yung mga tarpaulin, ano? Marami po kami tutibag doon na yung mga lumang damit, ginawa po namin mga tutibag yon. Ang gaganda po. Napakagaganda. Ngayon, sa tulong ni Mayora Tiffany Gatchalian, nagbigay po siya ng 100k. Ngayon po, yung mga tinanggal naman ng mga politiko, dahil mga tamad yung politiko, yun, dahil tamad yung mga politiko, nag-import na yung City Hall, natanggalin lahat ng mga tarpaulin. Ayan, hinati-hati sa amin. Mayroon kaming 3 livelihood na kaano namin ang gobyerno, katay-up namin ang city government ng Valenzuela. Hinati-hati po yun yung mga tarpaulin. May mga gagawin kami kung ano man ang magagawa nun. Yung mga tote bag, yung mga pamalingki na bag. Abangan nyo po. Marami pong magagawa yon. Ayan. Kaya pag pumunta kayo doon, halimbawa magpagawa kayo ng mga souvenir, parating na rin yung makina ng sombrero kasi nakipag-tie up kami sa DOST. Kaya mega lang shout out sa DOST at saka sa DTI kahapon. Nung kahapon pala yung community building program. Kahapon pala yung community building program kung saan si Coach Igay, si Coach Iray pala. Nung Webes po ay nandoon po, kamiting namin yung taga DTI naman. At DTI National. Ayan. Kumuha sa amin kung anong gusto namin na dahil po pa rin yan sa tulong ni Mayora Tiffany. Pinuntahan kami ng Webes ng DTI National. Hiningian kami ng kung anong mga gusto namin project. Sila ang gagawa ng design. Ayan.
Sila ang pinuntahan niya kami doon. Inano kami kung anong gusto namin mga design na gusto ang gagawin, lalong-lalo na pagdating doon sa mga tarpaulin. Kasi nga, yan po ay dapat, pero hindi po natutunaw ng basta-basta yan. Kaya, sabi nung city, makipag-tie up kayo sa nasyonal. Swerte namin na, nung Webes, nandoon po yung nasyonal ng DTI. Ayan, nandoon po. Isang buwan nilang gagawa sila ng mga design, kung anong mga design, tapos ibababa sa amin. Kami naman ang magtatahi kung anong mga gustong magbababa sila ng design na pagdating sa mga bag, tote bag, kung anong mga design. Mamimili kami doon kung anong kaya namin gawin. Yan ang naman ang DTI National. Kaya napakasarap sa masisipag yung mga kasama mo. Maiinganyo ka rin magtrabaho. Siyempre, sa parte ko naman, dahil nga sa tulong ng aming mami na si Mami Mercy, aminin niya man sa hindi, napakalaking tulong. Alam niyo kung bakit? Tinuruan niya kami kung paano mag-explore. Kaya iyon yung nagamit ko sa kanya. Iyon ang natutunan ko sa kanya kung paano mag-explore. Kahit wala man siya sa kadaldal niya, natuto ako mag-explore. Kaya ngayon, andyan yung DTI. Meron pa pala kaming yung GCI, Junior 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 Consumer International. Yan, GCI. Yan po ay samahan ng mga businessman. International yon. Ka-tie up na namin ngayon. Meron na kaming, nagpirmahan na kami ng MOA. Memorandum of Agreement. Kumbaga, yung mga recyclable clothes, yung mga tawag dito, yung mga pinaglumaan na damit, mga polo, t-shirt, iyon po, ginawa na namin ng tote bag. Nagkaroon po ng award ang GCI na dahil sa amin. Kaya maraming salamat sa lahat ng kapartner ng BMLC o sa pangunguna yan ni Mayorati Paniggat Salyan, ni GCI, Junior Chambers International. Yan, mali pala ako Junior Chamber International at saka DOST. Yung DOST po, parating na yung mga machine. Kahapon po nakita ko yung draft na pinapirmahan sa amin. Yung pinapirmahan sa amin ng aming napakasipag na konsehala. Purchasing na yung mga machine na ibababa sa amin ng DOST. Yon, magkakaroon kami ng sunod naman yung mga tarpaulin printing, mga birthday, ayan, mga politika, basta lahat ng klase ng media campaign na tarpaulin. Ayan, mailalabas na po yon. Purchasing na po. Napirmahan na ng aming kapitan kasi idadaan sa barangay. Napirmahan na ng aming kapitan kahapon, pinapirmahan namin kahapon, kaya palakpakan naman tayo. At saka ang huli po ay DTI. Ayan, si Mayor Atipane, GCI, DOST at saka DTI. Yan po. Marami pong nakasuporta sa amin, kaya nagpapasalamat ako ng maraming sa lahat po ng kaya itong t-shirt na ito, pag gusto nyo, PM lang po kayo so may gusto. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa inyong lahat. Pag gusto nyo mga halimbawa may mga reunion kayo sa eskwelahan, sa pamilya, ayan, sa barkada, ayan, personalize po paggawa kayo nito. Ayan, sabihin nyo lang kay Boss DTV, mag-PPM yan sa akin, bibigyan ko kayo ng malaking discount. Ayan, makaka-discount kayo ng napakarami. Ayan.
Kaya maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Lagi kayong nandyan kahit bihira ako mag-live, bihira ako mag-upload ngayon. Busy ang inyong lolo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Siyempre sa Panginoon. Diba? Wala ako sa kinauupuan ko kung wala yon. Wala ako sa kinauupuan ko kung wala din kayo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po at God bless us all.